Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 Newsstream, araw ho ng Huwebes ngayon, July 10, 2025. Kuyang Justin Dizon po, bumabati sa inyo ng isang happy Thursday. Kumusta ho mga kabalen? Kumusta ho kayo ngayong payday Thursday para sa iba, ano? Pag-agis may mga nagsusweldo. Kaya naman, shout out! Ayan. At yung iba naman, hinihintay yung A15. Sana po bisadsad kayo. Okay? Yung mga Betcha de Peligro. Eto ho mga kabalen, marami ho tayong mga balitang binabantayan ngayong araw ho ng Huwebes. Nariyan na itong kapapasok lamang na balita. Niyanig ho ng magnitude 4.2 na lindol ang karagatan malapit ho sa San Antonio, Zambales at kanina pong 9:32 ng umaga. At maya-maya tingnan natin kung ano pa yung mga update kaugnay ho ng balitang yan. Eto ho mga kabalen, si kasamang Paulo G. Santos tutungo ho sa bayan ng Lubao, Pampanga upang alamin mga kabalen, etong latest development diyan ho sa nangyaring insidente, yung road crash kung saan meron ho tayong kababayang nasawi, viral yung video ngayon at aalamin ni kasamang Paulo G. Santos kung ano ang pwedeng gawin upang maiwasan yung napapadalas na aksidente diyan ho sa may Jose Abad Santos Avenue, partikular na sa may area ng Lubao, Pampanga. For the meantime, ito po mga kabalen, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Sa mga oras na ito, 10:18 ng umaga, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Yun hong mga nakikibalita. Shout out sa mga lahat ng taga-subaybay ng CLTV 36 Newsstream. I'm sure marami ho kayong mga inaabangan ding balita, kaganapan dito sa ating lalawigang Kapampangan at sa gitnang Luzon. Bago yan, silipin muna natin traffic situation sa NLEX. Ngayon ho, sa may Balintawak Toll Plaza, ayan, may bahagyang pila doon sa may area ng Cash Lane. At nakikita natin kumakapal yung volume ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Dyan sa may Cash Lane lang, yung papasok po ng NLEX sa may Balintawak Toll Plaza. Sa kabilang linya, patungong Metro Manila, maluwag ho ang kalsada dyan sa area ng Balintawak sa mga oras na ito. Samantala, dito naman ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, ayan kung nakikita ninyo mga kabalen, yung lane northbound patungong southbound lane, yung nasa gawing kaliwa, yung gitnang boxhuyan sa itaas, yung area patungong Metro Manila, mas makapal ang volume ng mga sasakyan. Bahagyang pagmemenor pagdating ho sa area na yan. Kung patungo naman ng norte, wala ho masyadong aberya, walang dapat na lalahanin. Yan ho mga kabalen. Pagkabilang linya, tuloy-tuloy naman ang andar ng mga sasakyan dyan sa Mapulang Lupa, Valenzuela. Dito sa Mindanao Toll Plaza, kung pa-exit ho kayo ng Mindanao Toll Plaza, ayan, may bahagyang pila sa Cash Lane. May bahagyang pagbabagal na rin doon sa westbound lane, yung pangapatungo ng NLEX o di kaya naman ng C3. Dito ho sa may Marilao, Bulacan, shout out sa mga kaibigan natin dyan sa Bulacan. Lalong-lalo na yung mga tagapanood natin sa Baliwag, Bulacan. Ayan. Binabati natin, Bravo Family! Ayan, mga kabalen. Okay, dito ho sa Marilao, Bulacan, magkabilang linya, maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Sa Bukawi Toll Plaza, ayan ho yung ating pinapakita. May bahagyang pila sa Toll Plaza sa mga oras na ito.
Ganyan din sa may siyudad ng San Fernando, yung mga pa-exit ho ng San Fernando Toll. Nakikita natin may mga truck na nakapila dito ho sa may portion ng San Fernando. NLEX portion. Doon sa may southbound lane, wala akong problema. Maluwag ho ang kalsada sa mga oras na ito. Yan ho kabalan ang real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. At tumungo naman tayo sa lalawigan ng Bataan kung saan medyo maulan din ang panahon. Lalong-lalo na dyan sa may area ho ng Layak, sa may Balanga at Kulis. Ito ho mga kabalan, real-time traffic situation naman sa lalawigan ho ng Bataan via One Bataan Command Center. Ayan mga kabalan. Layak, Balanga bound. Basa ang kalsada. Ingat-ingat ho Sa may Hermosa SC-Tex, ganyan din ang senaryo, At light traffic, Balanga, ganyan din. At sa Kulis, gaya ng akin nabanggit kanina, light traffic din. Basa po ang kalsada, ingat sumunod sa mga itinakdang traffic regulations ng provincial government. Ito ho mga kabalan, sitwasyon naman ng trapiko sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time ho ito mula po sa tanggapan command center ng City Public Order Safety Coordinating Office ng San Fernando o CPOSCO. Narito po. Okay, ganita mong peka babo. Sa may upper box muna tayo, leftmost boxes, yung dalawa, sakop ho. Yan, sa may maimpis, kaugnay ho ng development dyan, aabuti ng Setyembre. Yung dapat sana'y July completion date, dito pong rehabilitation ng MacArthur Highway sa may maimpis, syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa mga oras na ito, light traffic yung sitwasyon dyan sa area na yan. Dito naman tayo sa may rightmost, upper box, dyan ho sa may downtown, sa Svelapco area. Yan pong syudad San Fernando, Cabalen. Maluwalas mo naman yung dalan. Same scenario dito ho sa may High School Boulevard. May bahagyang traffic build-up dyan ho sa tapat ng Jose Bilingad Memorial General Hospital. Yan pong Makabakle, Dolores, okay, yung traffic build-up sa mga oras na ito. At dyan sa may area ng yung Pampanga High School, bahagya lamang. At dyan sa may Makabakle talaga, JBL po Cabalen. Barosa, Makanyan mo naman. Light to moderate traffic. Yan ho mga kabalan ay real-time traffic monitoring via CPOSCO. Syudad ho ng San Fernando. Maraming salamat sa CPOSCO sa kanila hong pagpapahiram nitong video at para manatili tayong updated sa mga traffic situation dito po sa kalunsuran ng San Fernando, Pampanga. Ito naman, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Uulanin ba ang ating weekend? Makakapag-bike na kaya ako at yung mga kasama kong bikers sa Clark, Pampanga? Shout out sa mga fellow bikers natin dyan sa Clark. Alam ko pare-pareho tayo ng dasal. Sana sumikat na ang haring araw. Malalaman ho natin yan. Narito po si Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, July 10, 2025. Ngayon, meron tayong binabantayang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan sa layong 540 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Mababa naman yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo at wala naman direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. At posible rin itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayon, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon dito sa buong bansa natin. Ito rin yung nagdadala ng mga pag-ulan lalo na dito sa western section ng ating bansa. Para naman sa update natin dito sa binantayan natin bagyong si Bising na may international name na Danas, ito ay ngayon ay isa na lamang low pressure area dahil na rin sa interaction nito sa kalupaan ng China. Huling namataan ito sa layong 745 kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Hindi naman na din natin inaasahan na papasok ulit ito ng ating Philippine Area of Responsibility at magkakaroon ng epekto sa anumang parte ng ating bansa. Ngayon, meron din tayong panahon.gov.ph. Kung makikita natin, meron tayong mga warning alerts dito sa gilid at ito yung pwede natin i-check para sa mga nilalabas nating thunderstorm advisory, rainfall advisory at mga heavy rainfall advisory. Nakakompile po dito lahat ng mga nilalabas ng ating mga PRSTs. Kung makikita natin, meron tayong NCR PRST, Visayas PRST at Southern Luzon PRST. I-check din natin itong panahon.gov.ph dahil pwede din natin i-check yung mga magiging forecast natin sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin patuloy yung epekto nitong southwest monsoon at magdadala pa rin ng mga pag-ulan. Asahan natin yung mga pabugso-bugso ng pag-ulan, moderate to heavy rains, lalo na dito sa may Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, pati na rin sa may Occidental Mindoro. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, makikita natin yung eastern section ng ating bansa, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin, dulot ng southwest monsoon, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa madaling araw, sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 28 degrees Celsius, Lawag, 25 to 30 degrees Celsius. Tugigaraw, asahan natin ng 25 to 31 degrees Celsius, Baguio, 17 to 21 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 27 degrees Celsius, at Legazpi, 27 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, pati na rin dito sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Barm at Soxargen, makakaranas din tayo ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin ito ng southwest monsoon. At ganun din, kung makikita natin sa eastern section ng Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas ang kanilang panahon. Pero yun po, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa madaling araw at sa hapon at sa gabi, dulot pa rin ito ng southwest monsoon. At paalala na rin po sa ating mga kababayan dahil sa mga sunod-sunod na nararanasan natin mga pag-ulan, saturated na rin po ang ating mga kalupaan. So mataas na rin po ang tsansa ng mga pagguho ng lupa, pati na rin ng mga pagbaha. So ingat na lang din po sa ating mga kababayan at ugaliin i-check ang mga social media pages ng Pag-asa sa mga nilalabas din nating update tungkol sa ating panahon. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:33 AM at ang sunset mamaya ay 6:30 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At bisitahin din natin yung panahon.gov.ph para sa mga nilalabas nating mga thunderstorm advisory, heavy rainfall advisory at mga rainfall advisory. Janelle Dominguez po, magandang umaga. Maraming salamat, Janelle Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At ito ho, mga kabalan, may mga binabatayang weather situation, yung low pressure area at nariyan din itong mga thunderstorm. Tutok lamang din sa CLTV 36 News para ho manatiling updated. Kaugnay ho nitong mga weather advisories na inilalabas natin
Mula ho sa DOST Pag-asa na may direktang epekto ho sa mga mamamayan ng Central Luzon. At syempre yung ating mga tagapanood. 1.8 million followers sa Facebook. At yung libo-libo pa sa YouTube. At yung mga naaabot din ng ating channel, Luzon, Visayas at Mindanao. Via Signal Channel 115. At dito ho sa Kalakhang Central Luzon, sa ating 37 cable partners. At syempre yung Free TV Channel 36. Tuloy-tuloy tayo sa paghahatid ng impormasyong may paggagamitan. Ito ho, foreign exchange rate muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong July 9, 2025 sa 56 pesos 57 centavos. Habang sa ibang currency naman, mga kabalen, yun hong Japanese yen is 38 centavos. Ito hong pound, 76 pesos 73 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 19 centavos. Yung Saudi Riyal, 15 pesos. Dirham is 15 pesos 36 centavos. Yung hong euro, 66 pesos 18 centavos. Yung Korean won, 04 centavos. At Chinese yuan is 7 pesos 86 centavos. Isang magandang umaga kay Michelle Roque. Nanonood po mula sa Mexico, Pampanga. Ayan, maraming salamat ating Michelle sa iyong walang sawang pagsuporta dito ho sa ating programang CLTV 36 News Stream. Kumusta ho kayo dyan sa bayan ng Mexico? Kumusta ako po? Pumauran kaya kayo, pululbog. Mimingat tamo po ngayon kauran. At magsadya tamo. Lalo na dito pong kabalenta mong malapit ka rin danger zone. Malanganok-nangan po, lelesa pa, leleilog baka dyan. Kamusta po ating Michelle? Dakal pong salamat. Yan ho mga kabalen. Yung mga may mga nais ipabati, pwede ho kayong magkomento dito sa ating programa at makipagkwentuhan kay Kuyang Justin habang tayo po ay nagbibigay ng impormasyong may paggagamitan gaya na lamang nitong ating public service announcement. Impormasyong may paggagamitan. Ito mga kabalen, napaka-importanting malaman. Mamayang hanggang alas 4 ngayon pong araw. Wala hong power 8 a.m. kanina, nagsimula hanggang alas 4 ng hapon sa barangay San Nicolas 1st, San Nicolas 2nd, partikular na sa Purok 1 at Poblacion San Juan sa Lubao, Pampanga. Dahil may upgrading ng 3-phase primary line. Ito pong Pelco 2. Same schedule din yung power interruption. 8 a.m. today hanggang 4 p.m. sa may Santa Barbara at Santa Catalina sa Lubao, Pampanga. Wala rin kuryente hanggang alas 4 ng hapon ngayong araw, Santa Lucia, Poblacion, Concepcion, Purok 1 at Santo Tomas sa Lubao, Pampanga. Apektado rin ng naturang scheduled power interruption yun pong Santa Monica sa bayan ng Lubao, bukod na lang sa highway, ang Popuking San Agustin Highway, okay? Sa bayan naman ho ng Florida Blanca, Pampanga, kaya pong Florida kaya pong Barangay Santa Monica, Florida, hanggang na pong alas 4, naninggat panahon Aldo, wala pong kuryente. Ito, paghandaan natin, yung mga kababayan natin dyan sa may San Luis, ken pong San Luis, Pampanga, bukas, okay? Reta pong Sablang Barangay, consumer na ning Pelco 1. 8 a.m. to 2 p.m. tomorrow, Friday, mawawalan ho ng supply ng kuryente. Wala rin hong kuryente bukas, 8 a.m. to 2 p.m. dyan ho sa may Barit, Talang, Tenejero, Dalayap at Mangga sa bayan ho ng Candaba, Pampanga.
Ito naman ho mga kabalen, mawawalan ho ng supply ng tubig. At sa Biyernes, bukas 10 p.m. hanggang 3 a.m. Sabado, sa Barangay Kangatba at Poblasyon sa Porac, Pampanga, ay meron hong replacement ng mainline valve, yung prime water. Ito mamayang gabi, Northville 16 at Lubola, Mother Barrio, dyan ho sa may Mabalacat City, Pampanga, 9 p.m. tonight. Yes, 9 p.m. 9 p.m. tonight. 9 o'clock tonight until 5 in the morning. Araw ho ng Biyernes ay may flushing activity, kaya ho, alam mo namang danom. Saklo na kayo! Ito ho sa Lubao, Pampanga, mamayang 1:00 hanggang 4:30 ng hapon, wala ring tubig sa may San Miguel at San Francisco. Saklo na kayo! Para maganda yan. Magandang reminder, saklo na kayo. Dengalawang anak kanyan de balo Buris Sabiani saklo O yan po kabalen ha. So yan ho yung mga latest public service announcement dito ho sa may lalawigan ng Pampanga. Yan ho yung iba't ibang mga brownout at power interruption schedule. Sabi ni Mitzi, magandang panahon po dito sa Mexico, Pampanga. God bless you po sa inyong lahat, mga kabalen po natin. Sa mga nanonood ng CLTV 36 News, Maya Paabak po. Ay, dakal pong salamat. Maraming salamat po, Ma'am Michelle Roque, at God bless you din po. Dasal namin ang inyong laging kaligtasan at syempre, yung kaligtasan ng inyong mga mahal sa buhay. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito po sa inyong istasyon. Sa inyo po ito, CLTV 36. Mga kwento ho ng mga mamamayan ng Pampanga ng Central Luzon ang aming handog sa inyo. Kaya naman sa aming pagbabalik, yan mga balita dapat ninyong malaman, huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ako po rin po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balitang impormasyon na mga katotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. At syempre, shout out muna kay Vin Quijado na nanonood sa ating programa at nagpadala ng video ng isang araw, kaugnay ho nung malakas na buhos ng ulan dyan ho sa kanilang barangay sa May Angeles City. Vin Quijado, isa po sa ating mga magigiting na citizen journalist, mag-aaral po ng communication sa may Pampanga Agricultural State University o Pampanga State Agricultural University, tama? Oo, tama. Nalilito na ako kasi meron ng PSU di ba? Oo, pwede pa. Bin, pwede bang maki-join, sabi ni Bin, meron lang tayong tatalakayang mga story at mamaya, pag may oras pa, planuhin natin. Pasok kita dito sa ating stream o di kaya naman sa ibang araw. Tapusin lang natin itong mga story. Maraming salamat, Vin Quijado, sa iyong walang sawang pagsuporta at pagpapadala ng video. Padala ka lang ng mga video kung mayroong mga interesting stories sa inyong lugar. Ayan, citizen journalist natin yan, si Alvin Quijado, na lagi pong nakatutok dito sa ating programa. Ito mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Ayan, syempre naman po, sabi ni Alvin, natural. Oo, Bin, ito, pwede ka naman magkwento dito, Bin. Basahin ko muna. Nawa, matuto po ako sa pagsusulat ng balita. Mahusay ka na kaya? Mahusay ka na. Marunong ka na magsulat ng balita. At aasahan namin, makakasama ka namin dito balang araw, syempre. Ayan, mga kabalen. Sige, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Ito ho, mga kabalen, nasa kote ho ng mga operatiba ng Special Drug Enforcement Unit o SDEU ng San Fernando City Police ang isang high-value drug personality sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Kaluluot, City of San Fernando. Dito pong Miyerkules ng gabi, July 9. At naabot ho sa 60 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 400,000 pesos ang nakuha po mula sa suspect na kinilalang si Joven Canlas Lopez, 23 years old at residente po ng New Barrio, Kaluluot. Pagkabata-bata, Ito mga kabalan, kasalukuyan ng nasa kustodiya ng pulisya ang suspect at nahaharap po sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ito ho mga kabalen, sa iba namang mga balita, bumuo umano ang lokal na pamahalaan ng Angeles City ng isang special task force na tututok sa pangangalaga at pagbabantay sa Abacan River. Batay ito sa kumpirmasyon ni newly appointed City Information Officer Jay Pelayo, kasunod ho ng dumaraming reklamo kaugnay ng lumalalang problema sa basura at polusyon sa paligid ho ng naturang ilog. Layon umano ng naturang inisyatiba na mapanatili ang kalinisan at kaayusan sa kahabaan ng Abacan River habang pinaigting ang pagtugon ng pamahalaan sa mga isyong pangkapaligiran. Yan ho mga kabalan ang latest dyan sa Angeles City. Na kamakailan natsempohan ng ating news team. Ito pong tambak ng basurang nakakalat dyan sa may gilid
o yung Abacan Road, ika nga, yung access road. Kaya naman ho, ito, gumawa na ng task force ang local government unit ng Angeles sa pamumuno ni Mayor John Lasatin para matutukan ito pong sitwasyon at yung kalinisan ng Abacan River. Kasi yung nakikita natin, major flood, floodway, waterway ito sa syudad ng Angeles. At kumbarado ito, malaking problema, di ba? At yung mga naninirahan din sa tabi ng ilog, ito kailangan bigyang solusyon din dahil delikado, lalo na tuwing ganitong tag-ulan. Yan ho, mga kabalen. So aabangan natin yung magiging development at kung ano yung mga hakbang na ipatutupad nito pong Special Task Force para po sa Abacan River at titignan din natin kung ano yung magiging development at ano yung impact nito pong programang ito upang matiyak kung talagang makatutulong ba at tama yung solusyon. Pero dasal natin tama yung solusyon upang sa gayon talagang magtagumpay ho yung pangangalagas ng ating kalikasan. Ayan. Ito naman ho mga kabalen, zoom ko na lamang, mahaba-haba ito Meron hong panawagan yung ating simbahan Katolika. Nanawagan po ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa taong bayan na magkaisa sa pagsusulong ng kapayapaan, katarungan at mabuting pamahalaan. Sa kanilahong pastoral letter na inilabas matapos ang 130th Anniversary Plenary Assembly ng mga obispo, binigyang din po ng CBCP ang lumalalang karahasan sa Gaza, mababang pasahod sa mga manggagawa, at ang pagkaantala sa proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinimok din ho ng simbahan ang sambayanan na manalangin, mag-ayuno at magsakripisyo para ho sa kapayapaan sa Gaza. Mariin din pong kinundina ng CBCP ang paggamit ng gutom bilang sandata sa digmaan. Pinanawagan din ho ng mga obispo ang pagrespeto sa karapatan ng mga manggagawa na tumanggap ng makatarungang sahod at seguridad sa trabaho. Kaugnay din ho nito, binigyang din ng mga obispo na ang impeachment ay lehitimong paraan para sa pananagutan sa gobyerno basta't ito ay ginagabayan ng katotohanan at ng katarungan. Ito ho mga kabalen, sa iba namang mga balita, ito yung kausap natin kahapon, si Kuyang Louie Clemente, kaugnay ho nitong aksidenteng nangyari o yung pagkakabangga sa isang ginang retired teacher dyan ho sa may syudad ng San Fernando habang tumatawid siya ng pedestrian lane dyan ho sa may area ng Sagin going Baliti. O yung madilim na portion na sana naman dagdagan na ng ilaw. Ito ho mga kabalen, bumisita po ang City Social Welfare and Development Office sa Barangay Sagin, City of San Fernando, Pampanga nito pong Miyerkules, July 9 upang personal na kumustahin po ang kalagayan ni Conchita Rivera, ang 79 years old na retired teacher
na nasangkot ho sa isang road crash dyan sa may Coca-Cola plant o dyan sa may Baliti. Isinagawa po ang home visitation ng Family and Community Welfare Unit bilang bahagi ng kanilang agarang pagtugon. At upang matukoy ang mga pangunahing pangangailangan ni Rivera habang siya ay nagpapagaling. Matatanda ang gabi ho ng Martes, July 8, nang mabangga si Rivera ng isang motorsiklo habang tumatawid sa pedestrian lane sa nabanggit na lugar. Nagpaalala naman ho ang City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO sa mga motorista. Yes, mga kabalan, sumunod sa mga traffic rules and regulations. Hindi po optional yan, ha? Hindi optional ang pagsunod sa mga batas trapiko. Yan ho, dasal natin ang mabilis na recovery ni Ginang Conchita Rivera. At sana ho, yung mga madidilim na portion ng MacArthur Highway, kese ho sa DPWH yan o sa LGU kung sino man. Do ang MacArthur Highway po talaga, syempre national road yan, DPWH po yan. Pero yung mga street lights, of course, may kinalaman ng LGU. So yung mga madidilim na portion dapat pailawan. Okay, hindi ito sana ho yung mga dark spots o yung mga talagang blind spot sa syudad ay lagyan ng ilaw upang sa gayon maiwasan din yung mga ganitong insidente. At syempre, disiplina rin ng mga nagmamaneho, yung mga driver, kailangan din po iyon. Hindi naman puro kadiliman lang o yung surroundings lang. Meron din hong pananagutan o meron din hong factor dito. Yung gaya nga nabagin ni Kuyang Louie Clemente, yung defensive driving o yung maingat na pagmamaneho. Yan ho mga kabalen ang mga balitang kinalap ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon pong araw. At syempre marami pang mga balita, tutukan nyo lamang. Pero bago ako magpaalam, ito may papakita muna ako sa inyo. Magandang mapanood ho natin ito mga kabalen. Hindi pa, ang tawag dito? Hindi pa tapos. Hindi pa tapos pala yung balita, hindi pa pala ako magpapaalam. Hindi sinisenyasan na ako. Hindi pa ako sinisenyasan ni Patrick. Patrick, meron pa akong ilang oras. Okay, habang meron, ilang minuto pala, sorry. Hindi oras. Nagulat si Patrick. Ilang minuto lang. Okay, meron pa akong ilang minuto. Sige mga kabalen, bago tayo magpaalam, ito isang balita rin sa Clark Development Corporation. Nananawagan ngayon ng mga manggagawa ng Clark Development Corporation sa Malacanang na mamagitan ho doon sa kanilang labor row o yung usabin pagdating ho sa kanilang mga benepisyo at yung mga incentives na ito po ay tinanggal matapos maibatupad itong isang batas, yung CPCS kung tawagin. Panoorin ho natin ang balitang ito. Ay wala, ito load ko muna. Oo. No, yan, wala na no. Ito ho mga kabalen, CDC employees, ayan. Ang mga miyembro ng association nagsagawa ng motorcade ang mga miyembro ng Association of Concerned CDC Employees o ACCESS, kasama ang iba pang empleyado ng Clark Development Corporation nitong Biyernes, July 4. Panawagan ng grupo na ibigay ang kanilang karampatang allowances, benefits at incentives o ABIS. Kabilang sa mga apektadong provisions ang kanilang retirement benefits, monthly incentives at Health Maintenance Organization o HMO coverage na umano'y naantala mula pa noong August 2023. Giit pa ng mga empleyado, ang implementasyon ng Compensation and Position Classification System o CPCS ang umano'y dahilan ng pagbabawas ng kanilang mga benepisyo na naglalagay sa kanila sa malubhang economic disadvantage, lalo na sa hanay ng mga rank-and-file employees. Kasalukuyan ng nakahain ang preventive mediation case ng ACCESS sa National Conciliation and Mediation Board Region 3 laban sa CDC dahil sa umano'y paglabag sa Collective Bargaining Agreement o CBA para sa taong 2020 to 2025.
Binigyang diin din ng union ang umano'y paglabag sa Article 100 ng Labor Code ng Pilipinas na mahigpit na nagbabawal sa pagtanggal o pagbaba ng mga umiiral na benepisyo ng mga empleyado. Sa kabila ng kanilang panawagan, alegasyon ng union na patuloy ang pagtanggi ng CDC management na umupo sa negosasyon. Dahil dito, diretsang nanawagan ang Access kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mamagitan na sa usapin. Naninindigan na rin sila na ipagpapatuloy nila ang mga mapayapang mga kilos protesta hanggat hindi na ibabalik ang mga naantalang abis at ganap na naipatutupad ang mga probisyon ng CBA alinsunod sa batas. Samantala, sinubukang kunan ng panig ng CLTV 36 News ang CDC, ngunit sinabing magpapadala na lamang sila ng statement ukol sa issue. MC Galang, CLTV 36 News. Yan ho mga kababayan ang ulat ni MC Galang kaugnay ho nitong yung senaryo dyan sa Clark at yung kampanya ho ng mga empleyado. Panawagan para ho sa kanilang mga anong tawag dito, ABI, yung benefits nila and incentives na tinanggal. At hintayin ho natin yung pahayag din ng CDC kaugnay itong usaping iyan. Ito ho mga kabalin, totoo na. Magpapaalam na si Kuyang Justin, pero para manatili kayong updated, i-like, share, and follow ang ating social media pages. Follow lamang ang CLTV 36 News sa inyo pong Facebook at syempre yung hashtag CLTV 36 News Digital at ito pong CLTV 36 News for more updates. Muli, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat, kabalin.